What's up mga kailong vlog? Ari kami subong sad no manggas. Kapang mga alimangay, ay pangay. Alingayo. Ari guys, Paglakad na naka-video na kamo. Paglakad na naka-video na kamo. pangwa kami di gali sa bunggay sa lingayo. Alingayo kita. Taliban mo tanay ka. Masama sa araw ka bulikan kami nito. So what's up mga spad? Halo, blabaw, halo. Kacang-kacang boy, kasi mga ano boy? Yan. Dili ari okson tao. Ito mamang. Ito. Ganun. Gagmaya rin ayos mo ba? Pangwa gali kami sa sisi. Estupado nga ito ang sisi. No. Bahay kit sisi, mama.